Yan, butasan yung gitna. May sabaw sa loob, lagyan ng asin. And then you make higop-higop. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Coming soon, Balut Challenge. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. May bago tayong challenge guys. As you can see, may mga itlog tayo at ito ay balut. So, Balut Challenge. Timpatusok, may bagong challenge, Balut Challenge. So, ito ay binili natin kaninang umaga. There are 10 eggs in this platter. We will attempt to eat all of this. Hindi na natin isiset yung time, baka i-bash nyo na naman ako. So, fun facts about balut. Ito ay itlog ng pato, in English duck. Fertilized developing egg embryo, kung saan nilalaga natin ito for 30 minutes to 1 hour. Pag sinabi nating balut, this was incubated for about 14-21 days. At yung pinagbilhan natin, sabi nila, incubated this for 16 days. So, 16-day-old na balut ito. And before we delve into the mukbang proper, another trivia. This balut contains 14 grams of crude protein. So, punong-puno ito ng protina. Tapos, it contains 188 calories. So, kapag kumain ka nito, kailangan mong i-burn kasi it contains 188 calories. And ultimately, it has 100 milligrams of 100 milligrams of calcium, o diba? Para sa buto din pala ito. Although, sabi nila, maraming cholesterol content ang balut, but kailangan nating i-burn after eating all of this. So, ihanda na muna natin yung ating drinks. So, ito magiging kulay orange. Wait lang . Oh, yung mata nyo, walang kukurap. Tingnan nyo kung magiging orange. Walang kukurap. Orange, guys. Yan. Sponsor tang, baka naman. So, mayroon tayong sili. Ito. Sausawan. Remember this? Yung one of our previous vlogs. Gumawa tayo ng spicy sokang Ilocos. And here it is. We will use this in eating this balut. Tapos, pag naumay tayo, mayroon tayong Martis. Martis is in the house. Martis is in the house. Mayroon din tayong asin. Okay, bisa na natin. Yung mga hindi marunong kumain ng balot, eto. Oh, higupin lang natin yung sabaw. Ito, yan. 16-day-old balut, guys. Lagyan ng asin, tapos higupin lang yung sabaw. Pampatagal oras pa yata yung pagtanggal ng balat. Ito guys, oh. Yan. One zero. Buksan natin itong Martis pang kontra umay sa balot. Yan, Martis, sponsor, baka naman.
Ito guys, oh. Martis is in the house. Sarap. Next, second. Ito, tuktok mo lang guys. Lagyan ng asin. Tapos higupin. Sabi nung nagtitinda 16 days old pero maliliit. Parang na nabudol yata ako doon Parang Pinoy naman. Again, this balut contains how many protein? 14 grams of crude protein. Ganyan lang siya kaliit guys Maliit. Nabudol tayo. Sabi nung nagtitinda 16 day old. Maliit pa lang siya So, again, the fertilized developing egg embryo of ducks. Ang sarap-sarap. By the way guys, tips sa inyo kung gusto nyong i-take yung challenge na ito, do not buy pre-cooked balot. Bumili kayo ng raw, mas mura. It will only cost you 9 pesos and 50 cents. Tapos kayo na yung maglaga. Kasi pag bibili ka na ng pre-cooked yung tuna, that will cost you around 16 pesos. So nakasave ka ng 650. Mathematics. Matigas yung egg white. Martis, highly recommended Martis. Spicy vinegar flavor. So ilan pang natitira guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalawa na ang nating nakain. Next, pang 3. Ilang minutes na? Oh, isa raw with MJ. Ilang minutes na? Yan, butasan yung gitna. May sabaw sa loob. Lagyan ng asin. And then, yung may higop-higop. Napakalasa naman guys yung sabaw. Sulit. Sulit na sulit. Hindi gaanong malaki yung yung sisiw. Kaya hindi siya nakakatakot kainin. Hindi siya nakakatakot kainin. Ganyan lang siya guys. Maliit lang yung sisiw, di ba? So, caring-caring yung kainin to. Ayan ayan. Tapos, bukusan natin ng mga sili. Tapos, mainit dito sa room guys. Kaya for sure makikita niyo akong pinagpapawisan ulit. Kagaya nung pineapple challenge. Ow. Yun na guys. Kasi guys yung egg white. Sarap. Next. Ang sarap. Next. Pang 4. Again, repetitive guys. Lagyan ng asin. Sige, lagyan na natin ng na. Yan. And then, may higop-higop. Ang anghang ng sili. And then, totally unshell this. Tanggalin yung shell. Siyang nabudol talaga tayo. Hindi masyadong malalaki yung sisi. Gusto ko pa naman yung yung parang pag binuksan mo yung egg is lalakad na yung sisi mga guys. Ito hindi parang medyo hindi too very challenging on my part. Ako pa yung na-dismaya. Ganito guys the embryo is inside the egg. Ito ba 16-day-old ba yan? Ang liit-liit. So nabudol tayo guys. Pero okay na rin. At least hindi tayo mahihirapang kainin yung sisiw. Black na siya as you can see. Ang sarap. Malulamnam yung egg yolk. So kawawa naman fertilized na nga yung egg. Hindi pa natuloy because of this. Ginawang balot. I would like to thank Wikipedia for the information with regards to the nutritional facts of balot. Wait lang. Sinisipon na ako dahil sa anghang ng sili. Yung mga high blood dyan, pag kumain kayo nito, mag-ready lang kayo ng pineapple juice.
Ito we have mango juice, courtesy of Tang, calling the attention of Tang. Baka naman sponsor us. Maanghang, maasim, at saka salty siya. Masarap. Highly recommended. Pang 5 guys, pang 5. Ito na lang yung natitira, 5. Yeah. Lumalaban yung sisiw. Lumalaban yung sisiw. Ay, wala na yung ato. Ay. Ang ganda pa. Ang ganda guys ng sisiw niya. So normal lang yung size ng sisiw. You know, yan. Ang sarap. Sobrang sarap pag ganyang size lang. Paliguan natin ng suka. Ang medyo mahirap lang kainin dito guys is yung egg white na tumigas. Kung may mga problem kayo sa ipin, yun. Pagpasensya nyo na ako guys, hindi talaga tayo expert or professional mukbangers. But kailangan nating i-surpass yung ating comfort zone wherein we need to explore yung mga hindi natin nagagawa, gawin natin minsan. So matigas guys yung egg white. Sobrang tigas. By the way guys, shout out to the members, admin, and founder of Team Patusok. Thank you so much sa pagsama sa atin for today. Thank you so much sa ating mga organic and legit friends in the YouTube world. Thank you for supporting us. 5 lang ang ating nakayanan guys. At busog na tayo. For those who are new to this channel, please consider hitting the subscribe button, like, comment, and share this video. And of course, the notification bell para pag may bago tayong uploads, i-notify kayo ni YouTube. Hindi pa pala tayo umiinom ng juice. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Bye-bye. Ang dami pa natin kakainin mamaya. Bye-bye.